Good morning guys. Maulan ang panahon sa Japan. Ulan ngayon guys. Payong tayo. Okay. Basa tayo ni. Trabaho naman punta. Basa na pud mi ani ron niya. Trabaho guys. Kay sundo kami sa gawas ang trabaho. Gamay rin noon. Mabasa. Lagi ng pobre. Ang kamot dito ani. Trabaho. Sagulan, trabaho gyapon. Yan guys, oh. Mingaw kay among lugar guys, oh. Mingaw kayo. Lagi taong lakaw. Oji taon ng lakaw guys. Ako ragi do naglakaw. Lugar na ako sa Japan guys. Bukid. Ang nakakalungkot guys, itong sakura nalaglag na. Pag umuulan talaga nalalaglag na siya. Ano? Ang daming nalaglag. Yan, dahon na lang siya. Yan lagi ko pinipicturean guys, oh. Wala na yung dahon, eh. Laglag na yung dahon, oh. Parang snow. Kunti na lang yung bulaklak. Nalaglag na siya, eh. Ano. Wala na siyang wala na siyang bulaklak. Halos laglag na. Ito lang po guys. Thank you for watching. Bye.